loves, meron na naman tayong harvest. Ito siya. Look, oh, marami-rami din ito, no? Look. Ito siya. And ito na naman is kailangan ko na itong ibigay muna sa kapatid ng aking asawa. Kasi since na nag-start akong nag-harvest, yun. Nag-start ako ng harvest. Hindi ko siya nabigyan. And then sana yun siya na mabigyan ko every year. Sanay siya. And then mahilig pa naman yun sa gulay. Yun siya. Yun yung kapatid ni Tami na mahilig sa gulay. Yun yung feeling healthy. O, diba? Feeling healthy yun siya. Gusto niya maging healthy. Hindi feeling. Gusto niya maging healthy. So, yun siya loko. Bigay natin sa kanya. And then, magsiparit na lang ako na para sa amin. Ni Mister. At saka gagawa ako ng ito. Ibigay ko to sa kanya. I don't know if this is good. Itong mga cucumber. Kasi mahilig yun sa QQ, no? And then me, I'm going to mag-separate tayo para sa atin. Kasi magawa din ako ng salad ng Tami love, cucumber salad. So yun, ito yung ating harvest. May harvest na naman si Inday Mirian. No, mahilig talaga. Ang ganda kapag may mga ganito. Oh, 'di ba? Naka-harvest na naman tayo ulit. Look, ito siya. Honey, I don't really love myself so much. If I do love myself, I make myself prettier. Have a nice color hair, wearing dress all the time. But no, I can tell that because I don't know, love yourself. It's a saying that people used to always say. Love yourself first, like that, you know. But is it true? What? People do? Some people doesn't. Like, can I tell that I love myself? I cannot really. I love you. Me too. Why is this fungus? What is that? Hi mga darling, love, dub. So, nagkat ako ng Brussels sprout. Pasensya na kayo ha, because Tami and I were talking here and then he is busy with his, look. Restocking the coffee drawer. Restocking the coffee drawer. Yes, that's what he's saying. So, he loves his coffee drawer. And he's a coffee guy. And you know, I heard a thing that coffee it's like one coffee dehydrate your body like crazy. That's why water is the key. So, and bumili si Tami nitong Brussels sprout and then kailangan kong lutuin, no? Okay, so lutuin ko lang po ito kasi nagbagyo na naman, It's stormy na naman for 6 o'clock. 6 or 5 o'clock. But it's just a 1 hour storm. But, you know, this is what happened to us, stormy. What happened to the hurricane or the hurricane coming here? I don't know. I think it's going to change its direction. Change direction to where? Stay out and see. Good, because I don't want to welcome them. Never know. They're going to other direction, keep going into the direction. I'm just scared of this thing. Kaya I really like Florida. But because of that yearly hurricane they have over there, it's just, and there's no basement over there, mga loves. No basement to hide. You know? So me and Roxy will be like, daghag butoy-butoy. Oh, they have closets. They have closet. Basement is the only thing that you will be safe over there. You don't have the basement. You go in the closet. Because over there, there's a lot of tornadoes. So that's the basement is the best place to hide. So the result, me and Roxy, marami kaming butoy-butoy sa katawan. Oh my God, can you show that? Oh, I like that. Oh, coffee guy. Thank you. Yeah. You know you have coffee under there? I know that. Huh? That's for that. Oh, you don't even use that hand. Once in a while, it's a special occasion, hobby. No. You have to use that because if expired, no.
expired. Oh, coffee have expiration so tami. So, yun lang yung ganap namin ngayon. Happy lang sa buhay. Wala masyadong ganapi-ganapi. Ano lang siya, may trabaho pa rin siya guys kahit nandito sa bahay yan. You know, may mga extra movie na inano niya. So, naglalabas yan doon, manigarilyo. And then ako naman, doon ako nagtambay. And then, pumasok lang ako dito sa loob para nag-harvest ako. And then, pumasok ako pagkatapos dahil magluto na tayo. Kasi it's 4 o'clock na, no? So, magluto tayo ng makain niya. So, gumawa na ako ng salad na cucumber. Kasi gustong-gusto niya yun, mga loves. And also, ito na naman siya. Kasi bago masira po, no? Brussels sprout. Hindi kailangang i-ignore. So, kailangan natin. Masarap po ito. May bacon po tayo. Tidbits na siya, guys. It's not fresh, guys. But, you know, it's okay. What, love? Okay, you call Andy because it's stormy soon. So, you cannot use the phone when it's stormy. Han? Don't hayayay me. So, yun lang yung ganap natin. Talong kayo dyan. Good morning mga loves. So ngayon mga loves, maggawa po tayo ng tortang talong. At ito po is organic and from our garden, no? Galing sa garden, patungo sa ating kitchen, lulutuin natin. So ngayon mga loves, ang ginagawa ko is hugasan ko lang po siya. Kinukuha ko po yung mga parang crown ng talong. And then, alam niyo naman, ito, nakasanayan na po ito sa bukid, no? Bago natin siya ilagay sa grill or sugba, no? Sugba, tusok-tusukin, you know? Tusok-tusukin natin ng kutsilyo, tinidor, kasi sasabog po yan, no? Puputok. Iwan ko na lang bakit talaga. Always yan mangyari sa amin noon. So, kaya kailangan namin ganyan para lalabas yung humuhungaw. Adoy, humuhungaw. But anyway, so yun yung umagahan natin. At saka, sobrang aga kong nagluto. Kasi sabi ko, bago ito masira yung ating talong, ilagay natin sa oven. At gawin natin tortang talong. Dahil wala po tayong kalayo, no? Kalayo, yung talagang apoy sa labas, sa oven natin po ilagay 400 degree. And habang naghihintay tayo dito, itong dalawa is talagang loving, no? Si Hubs at saka si Roxy. At saka si Hubs hindi na makatake, ha? Hinahag niya yung liig ni Roxy, binabait yung tainga. Ganyan yan silang dalawa. But anyway, so ngayon kukuha lang ako dito ng kamatis. Kasi kailangan nating kamatis. Di ba kapag gumagawa ka ng tortang talong, kailangan din ng kamatis. So yun, ito na. Galing din sa garden, fresh na fresh, organic, walang fertilizer. So yun, loves. Isa lang yung kukunin natin. Pasensya na kayo guys, hinihingal ako sa mag voice over. At kailangan kong lumabas para mag-cut ng grass din. Kaya kailangan ko itong gawin. Mag voice over muna tayo di bago tayo kakain. No? So ito na yung kamatis. Ang sarap sa feeling talaga. Kakaiba talaga yung fresh, yung galing sa talagang tanim mo. So ito na, kinukuha ko yung liso. Alam niyo naman, liso is talagang magtubig siya at ayaw ko yun mga loves. Iba-iba kasi tayo. Iwan ko sa iba ha kung gagamitin ba nila yung liso or itatapon. Ako itatapon ko siya every time na magluto ako ng mga, for example, itlog. So yun na, kailangan din natin ng itlog. Of course, tortang talong, di ba? Kailangan ng itlog. Paano tayo maggawang tortang talong? Pag walang itlog, hindi kailangan ng itlog. Kailangan lagyan lang natin siya ng salt at paminta. And then, kailangan nating i-mix lang natin ng maigi bago natin ilagay yung talong. So, finally, ito na. Okay na yung ating talong. Pero hindi ko masyadong natagalan sa oven. So, nalabas ko na po siya. At saka matigas-tigas pa yung malapit sa crown. Crown, manata yan. Iwan ko paano yan i-explain. Yung sa hawakan niya. Matigas-tigas pa konti. Pero sabi ko, wag na. Kailangan na natin itong unahin pa para naman makakain na tayo. Kasi umagahan po ito, no? Para naman masarap yung feeling kapag kumakain ng kanin at tortang talong. Parang sa Pilipinas lang talaga. Sa Pilipinas, yung mga talong, iwan ko ang daming uod. Paminsan may mga uod, so kailangan mo siyang tignan. Ito naman wala. So, dire-diretso na. At nilagyan na, pinasalom ko na sila sa yung sa ating itlog. Nilalagay ko yung kamatis. Kamatis lang muna yung ilagay natin. At yung ating onion is isiparit kasi gusto ko yung onion is luto siya mga loves. Ayaw ko yung onion na hilaw. Gusto ko yung parang nagbo-brown na. At meron akong kausap dito yung family ko. Kaya nakangislit-ngislit yung dagway ko. Ito na nga yung ating onion, no? Gustong-gusto ko yan yung talagang ganyan na siya, yung amoy na amoy ko na yung onion sa kusina ko. At ibubuhos na natin doon lahat.
yung ating talong at saka eggplant. Ganyan lang. At saka hiwa-hiwalayin ko sila mamaya kapag talagang nag-dry na, parang luto na siya ba. So hiwalayin natin para maghiwalay yung talong. Ang sarap, ang bango mga loves. Kakaiba talaga yung tortang talong. Ang bango at ang sarap. Okay, I'm not gonna. Hala. My God, I thought you were just gonna eat it. You put it in the muffin? Oh my goodness. Here, if you like it more, it's right here. So you let me know. Your coffee is black. It's good. You should have some on muffins, see what you think. Is it good? You sure? Right. No, I'm full. I eat. Oh, can you say it? Tortan tolong. Not tuta. Not tuta. Tortan tolong. Oh, tortang. Tortang tolong. Talong, eggplant. Tulon. Anyway. So, yan. Ito siya. Okay, love. No, take this. Okay. Oh my goodness, look at this. Do you really like it? You sure you just say it? Tastes good. Oh my God, a sandwich tortang talong.